Diniluhan ng mga magsasaka, Agricultural and Fishery Councils o AFCs, Municipal Agriculturists at Provincial Agriculturists ang oryentasyon tungkol sa Mandanas-Garcia Supreme Court Ruling, Executive Order No. 138, Babay ASF, Farm and Fisheries Clustering and Consolidation o F2C2 Program at kadiwa ni Ani at Kita noong 13 ng Setyembre sa poblasyon ng Baler, Aurora. Sinagawa ang nasabing oryentasyon ng Department of Agriculture Central Luzon, Regional Agriculture and Fishery Council upang maging handa ang mga magsasaka sa darating na susunod na taon. Dagdag pa rito, isinagawa ang oryentasyon para mas maliwanagan sa bagong ipapatupad na Mandanas-Garcia Supreme Court Ruling na kung saan ang mga local government unit o LGUs ang direktang mamamahala sa bahagi ng pondong mula sa national government upang matugunan ang mga proyektong lokal at mga programa. Dati po kasi, yung pong collection ni Bureau of Customs and Bureau of Treasury, si national government po ang namamahala kung saan po niya ito gagamitin. Ngayon po, dahil sa Mandanas-Garcia Ruling, ito pong 40% or 193.8 billion mapupunta na po ito kay LGU at si LGU na po ang magde-decide kung saan niya po gagamitin itong 193.8 billion. Sa kabila na nasabing ruling at executive order, patuloy pa rin ang kagawaran ng agrikultura ng Gitnang Luzon sa pagbibigay ng serbisyo sa mga magsasaka at mangingisda mula sa lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Enoch Fetchelin, Agri-Balita Central Luzon.